Now atong pagtagad mahigala ning atong duga mga hisgutanan karon, arita mahigala sa paghisgot ining mga panghitabo sa Senado. Kay medyo grabe gyud obvious man gyud kayo, no? Dili man kinahanglan mahigala nga imong analisaron og maayo. Nga kining mga senador nga under mahigala sa Gatchalian Block, kadto mga senador sa majority, new majority, wa gi problema sila. Kabantay mo og mahisgot ka mahigalag campaign materials, mas dako man ni nakuha sa Tulfo day. Numdo mo? O ang uban nga mga nanagan mga higala nga labi na katong gikan sa administration. Kay kana gud mahigalang mudagan kag pagkasenador, dunay mga muamot sa nimo ana, kay di man nimo malalim ganun libot ka sa Cebu, Pilipinas, nya mga advertisements pa og uban pa mga campaign materials. So issue na yung mga higala kung si Marcolita mo issue, pero kung ari sa mga senador, kabantay bagod mo mga senador nga di sa majority block, di mahigala sa new majority, wa gyud issue. Si Chis Escudero na issue man to permiro, pero dito pa to panahon pa to sa dihang diya pa sa spikas. Pero karon pagbali ni Chis, naabay issue na. Si Joel Villanueva, ayahay na. Kisa may mo tuo mga kagalaan nga inonta si Joel Villanueva ni kalit na nagbalhin dito kay nalamdagan sa iyang hunahuna. Ato lang niagi kitaw katawa mga sukitig paminaw. So, kining mga senador, ato ni pakita gamay ning sa mga senador sa minority dong. Malagmit kini majority mo naman yung bago majority. Kini ang minority. Malagmit mahurot yun ni sila. Kay tiya mo na sila may permirong majority kay sila man may 13. Niya kay wa naman sa bato. Di naman ni makatunga sa bato. Kay mutunga mga higala giingnan magmutunga ganin sa impeachment, dakop dayon. Si Jinggoy mahigala preso. So naiba na nandaan. O kunya, ilang giplanuhan nga pasakaan sa kaso mahigala si Ruben Padilla ug Cayetano kay mao mga higala hinungdan nga nakaiskapo kuno matud pas bato. Straight to the point. Kana lalisunon pa kay mahigala bisan kana nga bato kay ICC mo nga warrant pangsugid ti paminaw. Valid ba na o di pa? Dili ba? Hantud na Supreme Court wa pa gyud mahigala mo hatag og kumplitong tubag labot ana kay nakapinding pa Supreme Court ang kaso, ang main case. Nakapinding pa hantud karon, but with due respect Supreme Court, busy sad kayo Supreme Court mga kagilaan, dili po nato sila karakara, labi na kining natad politika mga ani. Maunahon ng Supreme Court ay may karakarahan ang inyong pamulitika ha. Ay may apil-apila ninyo ha. So salaktod si Bato og si Jinggoy wa nay labot ni napita, di na masakatunga sa Senate. Pero appeal sa counting sa 2/3 votes, kay may giingon sa Constitution. 2/3 of all its members. Karon, ang mahabilin mga kagalaan kining siyam, kay ni ambak naman po si Joel, ibanan pa yun Ha? Kay pasakaag kasos kay Tano, pasakaag kasos Ruben Padilla, obstruction of justice kuno. Ila pong gitira sa Marcolita mga kagalaan. Pasakaag kaso. So kinsa may mahabilin? Kinis Bungo, dool-dool sa tinuod nga ila pa ning gukuron. Unless mo balin Unya kini si duha ka bilyar, delikado man mahigalang piton sa ning duha ka bilyar. Si Loren Legarda piton ang iyang anak. Tanaw na ko sa Amy Marcos ang siguro mahabilin ining kalakiha Una sa I like appeal sa Amy Marcos kay igsuon na ba ng BBM? Kaya kita lang katawa mahigala ha. Hutdon nila ni kining minority block. Tanawa, ginahinay na mga sukit di paminaw. Unya, tuwa ka sa majority na bagoy, gipasagag kaso sa majority, yahay kay dayo Kunti hayahaya, no? Kaginhawag yung taon, mga kagilaan sila dito sa majority. Straight to the point. Na karon sa ako nang giingon, gitagsa-tagsa na sila, hangtod mahurot tingali ni mga kagilaan sa minority. Tanaw nako kay kinis kay Tano ilang pasakag kaso og si Ruben Padilla kay maoy hinungdan kuno obstruction of justice nga nakaiskapo si Bato. Si Bungo pwede man ni mapasakaag kaso nila na naman ni ICC day nga kwan. Og ino na lang ni Bungo ipadaka sa ICC delikado ni.
So gakawil-kawil na sad ni. Unya kini mahigalan duha ka bilyar. Ilan ning gukuron, mahimong magukod na ni. Tanaw na ko murag spiya kay Tano og si Amy Marcos na siguro duhay mabilin ani. Og Loren Legarda, pwede mo po nilang piton la si Leandro Libiste ang anak. So mahurot ni mga kagalaan ning Diaz minority. Pero bisag mahurot, pabilin nga inig impeachment mga sukid di paminaw, ang buto, 2/3 votes of all its members gihapon. Straight to the point. Kaya ang tuyo sa konstitusyon mga kagalaan nga, dunay independent o dili rubber stamp nga legislative department mga sukid di paminaw. Ang impeachment court dili basta-basta lang mga higala nga matandog sa naas gahom. Kay ba man kini bitawng mga tao mga kagalaan nga magsigig ingon nga mausab na ang kwintada. Kawa naman si Bato o si Jinggoy. Kini mga tawhana nga moingon nga mausab ang kwintada, ila po ng baruganan apan ang konstitusyon klaro man 2/3 of all its members. Wa may vacancy na tabo. Bisa pag imong ipapriso sa Jinggoy. Bisa ipapriso pa nimo na sa Marcolita. Wa man sa matangtang pag senador. Kay kung imong basihan mahigala nga wa na matangtang na pagka di na kabutar kay nga priso, pwede man ang ihulot og papriso Marcos. Di mahimong wa mag-serve sa iyang purpose, na defeated ang purpose nga doon na mga higalay legislative department independent from the judiciary and from the executive. Straight to the point. Monay rasyonale diha. Kay mingon ka mga kaigalaan nga, di man mausab na ang gidaghanon. Di man mausab. 2/3 of all its members man. Gawas og mamatay ng senador. So dunay vacancy na diha or ni-resign ang senador. Or nga dunay expulsion nga nahitabo or incapacitated siya. But wa niya anang upat. Pabilin siya mahigalang counted. Nya kini pong uban ilang opinion, ato na sa respetaran, gusto po sila nga maibanan na, pero kasabot sila nga unsang hitabo ang anong naibanan. Mesa, ang denominator na mausap na 22 na lang or 20 na lang or 80 na lang. Kasabot sila pod nga ang pag-iban mga higala nahasupak pod mga sukid tigpaminaw laliman kang gamay ang denominator tungod sa gahom mga higala sa executive department. So na-defeated ang purpose. Kung mauho na mga sukid tigpaminaw mo na nga ang konstitusyon na klaro gyud nga 2/3 votes, 2/3 of all its members. Dili apektado mga higala ang denominator. Straight to the point. Kay pwede man niya mga higala og ingon nimo nga apektado ang denominator kung mga priso na mga senador, ihurot nagpapriso niya na. Nakapastada na gudaan sa Buying Rimulya sa ombudsman. Bisag kinsay gustong Buying ipapriso dahil pasakaag kasong non-billable priso. So kung maunay buhaton mga kagalaan, ma-defeated ang purpose nga independent o dili rubber stamp ang legislative department mga sukid tigpaminaw, ang Senate. Independent ang Senate mga higala, dili rubber stamp from the Malacanang. Straight to the point. Muna yung rasyonale. O karon no, bisag tagsa-tagsaon nila ni mga priso ni sila mga higala unya mo barog sa balag mga priso. Dili mi mo surrender. Di mi mo jump ship. Lisod gihapon mga kagilaang konbiktuhon sara anang kalakiha. Kay kinintanan konektado man ning tanan. Nakana si Marcolita ron. Si Marcolita mahigala maoy usa sa mga haligi ron diri sa minority black. Labi na kay abogado masagod kamaosad mga sukid tigpaminaw. So kabantay mo, inig Blue Ribbon Committee hearing mga kagalaan. Si Marcolita mo Blue Ribbon Committee Chairman pagprimero gyud. Pagkakaroon mahigala, baguhay, gihimo sang subcommittee chairman. Nga naman, mantigo man, ni abogado. So, og ilang pilayan mahigala ang minority, makuha na sa Marcolita, o di gyud mga kagalaan mo ambak. Kay doon na po'y prinsipyo, bahala na ang mga priso, ipapriso gyud nila. Muna inyon si Buying Rimulya, pasakaan na og kaso mahigala plunder si Marcolita mga kagalaan. Mo ni mga higalay kwan, no? Ni atong paminawon sa kadalis Buying Rimulya be. Asa man tunong kani. Atong paminawon sa. Sige. Mo na Buying Rimulya sa ombudsman ha. Ako taas kay kog respeto sa ombudsman may gala. Ilang mga empleyado na taas kay respeto.
Pero kasi si Buying Rimulya nga maoy bagong ombudsman ron, medyo dili na lang ta magduduha pa pag-istorya god. Giwiponize mga higala ang buhatan sa ombudsman. Kaya klaro-klaro lang gina. Straight to the With point. due respect sa mga diprinsipyo nga mga tao, diprinsipyo nga mga empleyado nga naa sa ombudsman. Beato nga paminawon dong, mo na kang Rimulya sulti Baka ka. Sige ka na. resolutions within the week na ipa-file rin sa Korte sa Sandigan Bayan for that. Ilang senador po ba yan, sir? Ang iniisip namin dito, 2 o 3. Yan ang tinitingnan namin kung mahihinog na, pero yung isa hinog na para i-file sa Sandigan Bayan. At least one. At Isa least for one. PI. For PI. Okay, sir. Alam mo na. Malalaman nyo naman yan pagdating ng tamang oras. This week yan. Ang pinag-uusapan natin next week. Iba yung trabaho this week. Iba yung trabaho next week. One senator this week. Baka dalawa. Dalawa. May isang Sandigan, isang PI. Okay. Tama ba? Senator. Okay. Baka dalawa pa. Sir, mga Dalawa lang. Isang Sandigan, isang mga PI. Isang preliminary investigation. Tapos, yung mga contractor, puro PI na yan. No? Puro PI. Although may isa pang contractor, baka i-file na namin sa Sandigan. Yun din. Po sa isang senador, ito po ba yung related sa flood control? Baka hindi. Yan yung conflict of interest lang. Yung kaya more of plunder due to, alam nyo na yun. Sir, is it Senator Joel Villanueva for this week? For PI. For PI? Okay. Oh. And then and then any clue dun sa isang yung senator for this week? Any clue kung sino? Si Senator Marcoleta, definitely, for resolution na. We're about to file it already. Okay. This week So, na Senator Marcolita gyud. Pasaka ang kaso within this week na, Matod pa mahigala ni Ombudsman Buying Rimulya. Na kana mahigala ko nakasa gyud para nako okay. Saka. Pero kung selective justice mahigala nga wa gyud na igo dito sa minority day. Binuang na kay na. Ang ipang-igo mahigala ang dias minority. Sa majority wa hapsay kay sila. Sumuni ang preskon mga higala. Kini si Buying Rimulya mahilig kay mogamit sa terminong hinog. Hinog na. Isa hinog na. Hinog na ang Marcolita. Ipasaka na within this week. Pero si Joel Villanueva nabalik og kahilaw. So si Marcolita ang target ron si Manaha. Si Joel Villanueva, mga higala, nabalik og ka-PI. Preliminary investigation. Nya tanawa ha. Si Romaldes mga kagilaan wa gyud taon. Wa gyud. Dili ba obvious mga sukid di paminaw? Kana pong dili kay obvious apil pog pasaka gaso ng naa sa majority para dili kay obvious ba? Kini grabe gyud kayong panggukod. So ingon sa mga kagilaan pila man to human na ba to nga preskon? Katon definitely nga kwan. Mahilig siya mo gamit og kwan. Kana na ang hinog na. Be ibalik ko no dong, balik ko no to dong be katong iyang kwan ni Buying kani. Gani be? Di gamay lang. Mahilig siya mo gamit termino nga hinog ha. Unya si Joel na balik ko kahilaw. Ni ambak mas pikas din na hilaw. Sige ko no be. Okay, sige. Rewind lang gamay dong. Bisag rewind lang gamay kanang makuha ang katong Marcolita na. Sige. Sir, is it Senator Joel Villanueva for this week? For PI. For PI? Okay. And then any clue dun sa isang yung senator for this week? Any clue kung sino? Si Senator Marcoleta, definitely. Marcolita gyud ha. Sige. For resolution na. We're about to file it already. This week yung kay Marcoleta? Yeah. Okay.
Nagsasampayan ng kaso na sa Sandigan na yan. Ha? Plunder. Plunder, non-billable. Kasama po dito yung mga correspondents niya, sila defensor, yung mga na-implicate po natin. Kasama yan, kasama sila. I don't know kung same forum yun, no? Same forum. Same jurisdiction. Sir, yung status kay Joel, Yun nga, for PI na. Pereso, For PI na. for PI. PI na yan. PI pa kan Jewel. Yeah, so, Preliminary investigation. tuloy-tuloy, kahit na kasi we were abroad, tuloy-tuloy yung correspondence namin sa mga nangyayari dito. Kaya, yan, we just came here to announce that work is ongoing and we will do it. Sir, yung kay Escudero, Malapit na. Malapit na. Isa yan sa inaayos namin, nakasabay na ibang kaso ng plunder na aming pa-file within the next few days, within the next few weeks. Maybe it will take 2 to 3 weeks more for us to file cases in the courts and for preliminary investigation. PI na, naka-PI na yun, di ba? Baka resolutions within the week na ipa-file rin sa korte sa Sandigan Bayan for that. Ilang senador po ba yan, sir? Ang iniisip namin dito, 2 o 3. Yan ang tinitingnan namin kung mahihinog na. Pero yung isa hinog na para i-file. Okay, bosa ha. Mahilig sa mo gamit ang termino nga hinog na. Ang isa hinog na. Straight to the point. Now, atong hatagag pagtagad mga kagalaan kay kinini ang padayon tas tong isgutanan mahigala si Romaldes o mangyoy tatsas Romaldes. Unsa na may status sa kaso Romaldes katong kaso niya gipasakas Quezon City dismiss. Dili sa ombudsman kumusta man? Bisag preliminary investigation wa kita kadungog. Yagi tala ni katawa mga higala. Kay ngano ang mga tao nakasabot magod. Ha? Himo las ila ang ginahimo. Kasabot do na sila siguro dahil nga nakasabot ang mga tao sad. Ha? Pero nagpatuyang lagi gyapon, ni paturatoy lang gyapon silang gusto. Matawag man to may kala ma-obvious man. Tanawa, si Marcolita karong si Manaha pasaka ang kaso kay hinog na. Ang kang Joel Villanueva nga giingon kaniadto nga hinog na pod ngano man mapasaka. Unya karon ibalik sa preliminary investigation. Atong klarohon na paminaw tagbalik si Konbe kinini ang Buying labot sa kaso ni Joel Villanueva. Asa man to dong? May presko ni Buying be balik be. Sa kan Joel po nga topic sige kuno. Kana. Sige. Ano po yung Audio. maring naging dahilan? Pinanta sa audio. Ombudsman? Wani adong Ano po yung maring naging Sige, ano po yung maring naging dahilan, Ombudsman, kung bakit preliminary investigation pa rin yung ilalabas against Senator Joel Villanueva? For in fact, ang pagkakaintindi ko during the last time na magkaroon ng press conference with you, Ombudsman, ay parang ipa-file na yung kaso. Hindi namin tinanggap yung findings ng DOJ kasi nakulangan kami sa case build-up na ginawa ng DOJ, so we had to conduct our own. And we have to conduct our own. Ano yan eh? It's our choice whether or not to accept the work of the DOJ because we delegate work to them. And in case we have to improve on the cases to make sure that they're tight cases, watertight cases, then we conduct our own PI in this office. Kasi nga, Okay, sa posa dong. So mo nang giingon ni Buying, sa unang press con, hinog na ang kang Joel Villanueva. Mo na ngas Joel Mehigalab, ambak eh. Kay hinog na ingnan man nga hinog na. Gawas ning warrant nimo. So, karon ni pangutana ingon ka hinog na ano nabalik man lagi ron sa pagkahilaw. Ang tubag mahigalang Buying Rimulya nga naay recommendation ng DOJ hinog, but naa nila ang ilang opsyon nila, naa nila mahigala kung ilang dawaton ang sa DOJ o di ba? Tanaw nila mahigala kuwang man
di mo nang magpahigayon sila og preliminary investigation. Correct ba nang gisulting ni Buying? Correct gyapon. Kay ila man na day na DOJ, ila man designate ang DOJ. Correct gyapon. Pero kadto mahigalag wa pa mo balis Joel niya ilang gipasakag kaso mingon sa nga amo nang gidawat ang sa DOJ kay kumpleto man. Si Buying Rimulya gud may nagpa-press con to kanang kan Joel hinog na na. Hinog na hinog. Karon ingon si Buying dili pa kay gibalik nila sa preliminary investigation. Mana kini ka Marcolita mahigala hinog na pud ni pero mobalinis Marcolita pwede ning mabalik sa kahilaw. Ang problema analon og si Marcolita mo ingon mahigala nga bahala na mo ako lang yung barugan akong prinsipyo bahala ang mga priso. Mahinugan madayunan kahinog kay kadto Joel og wa pa to mo ambak madayunan gid to mahigalag kahinog tong iya. Nga ni ambak man, pagpangutan na pa, ingon ka, hinog na ka, Joel. Wa pa, nakuangan pa mi, so amo pang gitanugan. Atol ni Agi kato katawa, mga kagalaan, ha? Mo ni mahigala katong kang Joel nga, kwan? Abot pa, abot kis Joel, ha? Nya kisa may mutuo, mga higala nga, kwan? Nga, mo na, ni Anhas Joel, pareha ba ni Cheese ba? Kanang katapusang adlaw na gyud mga higala nga kuha na gyud katapusang adlaw na nga session nila nya ni kaugma mag blue ribbon hearing na day. Mao gyud pagtungang Cheese Escudero Nya kisa may mutuo nga imo inon nga nalamdagan na si Cheese. Mana ang reporter ng utana ingon ka hinog. Balik ka ro to dong gamay dong. Kato kang Buying dong. Bebebe, ibalik to gamay tong ingon kanay. Na, Ano po yung maring naging dahilan, Ombudsman, kung bakit preliminary investigation pa rin yung ilalabas against Senator Joel Villanueva? For in fact, ang pagkakaintindi ko during the last time na magkaroon ng press conference with you, Ombudsman, ay parang ipa-file na yung kaso. Hindi namin tinanggap yung findings ng DOJ kasi nakulangan kami sa case build-up na ginawa ng DOJ, so we have to conduct our own. And we have to conduct our own. Ano yan it's our choice whether or not to accept the work of the DOJ because we delegate work to them. And in case we have to improve on the cases to make sure that they're tight cases, watertight cases, then we conduct our own PI in this office. Kasi nga, Ano po yung Okay. So pag ingon day niya mahigala nga hinog na tong kaso ni Joel Villanueva sa DOJ today nga hinog na ready na ipasaka na magawas ang waran kay hinog na karon nibalitok man Joel niyo sa dili namo tinanggap ang sa DOJ so naa sa ilang opsyon matod pa niya kay kadto wa pa to mo dayon si Joel og ambak perting hinuga gito kasuha. Ni ambak man, di ingon mahigala nga wala kay ilamang opsyon kung ilang tanggapin ang recommendation sa DOJ. Tan-aw nila kuwang sumuna nga gipaubos pa nag preliminary investigation. So gikan sa kahinog nibalik og kahilaw. Manang doon na statement mahigala si Senator Rodante Marcolita sa iyang FB page mga kagalaan. Nag-FB live to siya mahigala to paminaw niyang statement. Okay, ato nga balikan mahigala ning atong duga mga isgutanan. Arita mahigala kang Senator Marcolita sa iyang nag-live ni sa ganina mahigala o kagabi iba ni day. Gahapon. Sige ato paminaw sa ni kadali niya mga statement be. O sige kuno dong names. Okay. Kababayan, nakikita po ninyo yung pattern sa mga nagdaang araw. Mas uunahin po nila yung tao na nagmamalasakit sa inyo para palitawin natin ang katotohanan. Ngunit yung taong nasa likod ng lahat ng kasalanan ito ng pagnanakaw, hanggang ngayon ay wala pa po silang ginagawang pag-uusig. Meron na pong isang demanda
kay Martin Romualdez na nakabinbin pa April 2026. Yung isa na inakusahan na dating kalihim ng DPWH ay kanilang kinasangkapan upang siya din ay maging state witness. At siya yata ang gumawa ng paraan para ma-discharge siya sa kanyang naunang asunto. So makikita po ninyo, wala na po tayong kakampi. Ang kasalanan ko lamang po yung paglingkuran kayo kung kasalanan pong matatawag yan. Na humarap sa kanila ng buong tapang para sa ganon ay malaman ninyo ang totoo. Malaman ninyo kung sino ang nagkasala sapagkat gusto nating papanagutin lahat ng mga taong ito. Ngunit kapag ako'y kanilang inaresto, hindi na po matutuluyan. Akala po nila ay maililibing ito sa limot. Ang isa pa pong inaasahan nila ay hindi na po ako makakasali doon sa impeachment proceedings na nakatakda pong magsimula sa susunod na linggo. Sa mga tweet, 2 ibon sa isang putok, mga kababayan. So talagang maliwanag na planado po ito, mga kababayan, kasi 2 linggo bago nagpahayag ang ating ombudsman, sinabi na rin ni Ping Lacson na tila siyam pa na senador ang makukulong. Parang alam na niya ang mangyayari. Gaya po ng nauna ko nang ipinahayag sa inyo. Alam kong gagawin nila ito. Alam kong aarestuhin nila ako. Alam kong ikukulong nila ako. Ngunit hindi po dahilan yan para tumigil ako sa paglilingkod sa inyo. Kasi po iisa lang ang paraan ko upang paglingkuran ng taong bayan dahil sa pagtitiwalang ibinigay niyo sa akin. Malit na bagay po ang sakripisyo na aking haharapin. Kung ang katumbas po nito ay maipakita natin ang kahalagahan ninyo bilang mamamayan ng ating bansa. Kahit po sa mahirap na kalagayan natin ito, mga kababayan, pinakikiusap ko sa inyong lahat, wag po tayong pumayag na basta-basta na lang nila baluktutin ang katwiran. Alam ko po ang promotor nito ay ang ating ombudsman sapagkat nung kami po ay nagtatalo-talo sa bulwagan ng Senado, isa sa amin ang nagsabi na sometimes we have to bend the law. At sumagot po yung ombudsman nang sinabi, alam na po ninyo kung ano yung sinagot niya. Yes, sir. Huwag po tayong pumayag na gano'n ang mangyari. Kahit ano po ang mangyari, ilaban po natin ang katwiran. Dahil ang katwiran po ang magpapalaya sa atin. Ito ang magbibigay sa atin ng tagumpay bilang mamamayan at bilang isang bansa. Naniniwala po kasi ako na kahit sa anong laban, lalo na po yung laban na para sa interes ng ating bansa, kinakasihan po tayo ng ating Panginoong Diyos. At hindi siya papayag na magtatagumpay ang nagbabaluktot ng katwiran. Kailanman ang kasamaan, mga kababayan, ay hindi po magtatagumpay. Okay, so kailanman ang kasamaan ay hindi magtatagumpay.